Join us. Let's explore Fields Avenue, Angeles City. Welcome to my channel. Nasa Lacton tayo ngayon. Iniintay namin si Chick. Dito kami maglalunch ngayon at konting drinks. Mamayang gabi, magbabar hopping kami. Dahil last day na ni Chick dito sa Pampanga. Ayan na siya. Gusto mo ng chocolate? Ha? Ano pa yun ka chocolate niya? Hindi, meron ako ng chocolate. Bigyan ko niya kaya kayo. Good chocolate yun. Hindi mo para tikman yun. Kakaiba. Yeah. Kakaiba yung tsura. Kakaiba yung chocolate. Lumaya na. Good evening. Nasa Fields Avenue tayo ngayon on the way to Fortune Restaurant. Magdi-dinner muna kami bago magbabar hopping. Uuwi na si Chick sa Poland ng Monday, kaya last banding na namin ito. Orchid din. Dati ako tumutugtog doon dati. Orchid din. Wild orchid. Wow. Ay, itong wild orchid. Itong itong. Yan. Wow. Itong bitalang tayo na luma. Paano natin painful yan? Wala mo lang yung swimming pool eh. Atin niya po yan. Atin niya. Atin niya. So, nandito na tayo sa Fortune Balibago. Ayan. Ha? Wala. Wala na. Magdala ka ba ng geka? Ha? Nagdala ng geka? Oo. O sige, pwede mo i-hap. Pwedeng ka? Okay na siguro yung yung kaninang yung combo. Tapos yung baking duck na lang. Okay. Nice choice, Chick. Kasi mahal din yun, Chick. Mahal din yun. Yung original niya, balutin taste na yung original, pero I try. Ngayon sa Angeles, ito yung medyo Chinese food na, restaurant na, medyo, pwede naman natin soli eh. Sorry, kung Tig mo. hindi masarap ako. Pero masarap namin luto dito. Kami, kung di may sorry. Kasi makipag-argue kami kayo. Sorry namin to. Ayaw na. Yung kanta mo, tangkay-kay. Bol, yung Theodore. Salmon. Ay, kapasulit. Kapakain ka talaga. Sabi, ang daya. Kaya ako tiwari. May ngalbang na yung labi. Dana, pepe ka na yung mga doon. Lima rin eh, nahiya siyang ibalik. Kasama ko yung mga natin eh. Gagawin kong video na yan. Yun eh, number 2. Fortune combination.
fortune, century egg, asado, lechon belly. Oo, ito sa sure egg. Oh, century egg, lechon belly. Ito na rin yun. Ito, yung isa, ano yun? Yung isa, yun. Ayan ang hindi ko alam, parang ano. Pero mukhang masarap naman ah. Mukhang masarap ko yan. Ano ito eh, parang appetizer ko eh. No? Pulutan. Oh, parang hindi siya ano. Pulutan na yun. Ayun yung Peking duck namin. Ayan, Ang galing naman. Sabi galing para Peking. Ayun, galing pang Peking, China. Wow, mukhang parang mamunado pa lang amoy, no? Sarap na yun. Oo, sarap yun, yung ano. Na-extra pa si ate. Yan pinod nyo. Yan mo. Wala na. Yan ang muna. Rice? Hindi, fried rice. May rice pa tayo. Okay. Inumin naman pa. Wala na. Atin pa ka dyan. Wala na. Ito lang in-order namin. Wala nang iba, no? Wala, marami na yan. Marami na. Yun o, sarap Yan, po. lechon manok. Naamoy na. Eh, parang ham pala, no? Hindi. It's not ham. It's not chicken. Ham. Not chicken. Sarap po. Sarap ng amoy. Nasa Fortune, balibago kami. With my friend Chick and my wife Annabelle. Kasi dumadala pa niya yung kanan niya. Yung Peking duck, ni-slash na ni ate. Baru tayo, ito man kanan. Okay, fight. Fight for the rights. Aha. Pwede ito doon. Chili sauce na yan. Ah, ito ano na, direct from... Ito rin lagyan. Okay. Okay. Normal lang yun. Buto-buto ng Peking duck na pinirito. Oo. Oh, sarap. Ayun Jun, papakaan mo yung buto mo. Sayang naman yun. Hindi, baka iba. Mamaya. Ah? Okay. Okay. Dito na. Ah, okay. Ay, tangkain. Ang buto-buto. Parang namin lada yung kanina. Kanina. Ayun, hindi ko alam. Ha? Parang marami sa atin po. Awa ko, ito. Crema shake. Siya si Jude Rugger. All the way to Paradise Sports Grill. Territory namin ni Chick. Wala pa yung mga kalaban natin. Dito rin ni Jun yan. Bisa mo kaya naman ako. Ah, dyan ako kaya naman eh. Yung bar naman eh. Wala, kaya naman ba? Dyan ako. Lagyan mo muna dito yan. Lagyan mo na siya. Mag-lo, be? Ah, no, ano bring beer? I can I look at your list for cocktail? Hindi, tingnan kang isa. Well, you can. Lawig yan, nunadya kung kayo mo. Alam mo masarap sa cocktail? Bukod sa margarita. Alam mo, I'll do it. hindi ko alam ang Yan. Thank you very much, my friend Chick. Hope to see you in 2 years. Patagin na nun. I'm very proud that that's how si Ben. I like it. Thank you. I like it. I enjoy it. I like it. The taste is good. John, it looks good, but it's not. Ewan ko.
Rotten Adventure.